channel. Don't forget to subscribe. So, yun ang gagawin po natin is iceberg without shaving cream. So, wait lang. Kailangan muna ng glue, bowl. Ito na lang muna pang mix ko. At tubig, o kaya body wash, o kaya shampoo, o kaya pang soup, any soup, basta. Let's get started. Una, lalagyan muna natin ang tubig. Lalagyan na at takipan. Yan. Hanggang mabula. At pagkatapos, lagyan na ng glue. Yan. Wala. Try natin kung ano ba siya absorb o kaya failed. Hindi siya absorb. So, di po siya absorb. Hanggang dito na po ang aking video. Huwag kakalimutan like, share, subscribe, hit the notification bell. Bye! Peace!